Bali tayo ilang ng kanyan guys, ng ibon. Naitain ng ibon tapos tumubo dito. Ayun, what's up guys? Bali nandito ako sa gilid ng ilog guys na naman. Bali titignan ko yung kwan, yung sili na tumubo dito sa baba. Titignan ko kung may buwa guys, nilalagay. Mas masarap kasi kumain guys pagka may sili. Kung mayroon pang bunga. Tumigil na kasi yung ulan dito. Pero hindi natin alam kung baka mamaya uulan na naman. Dito guys lang sa bandang baba. Bale ito yung kwan, tulugan ng mga kambing, nilalim ng bato. Ayan guys, dami nilang tae sa loob na mismo. Ayan guys, ito na. Nako, wala. Kakunti ang bunga. Kinalbusan pa. Mga kinain ng kambing itong mga to guys. Ang ipang pan. Pero kukunin na lang natin. Tingnan natin guys, tingnan nyo. Ito guys, kukunin ko na itong mga to. Meron pa naman natirang konti. Bale ito guys, kuhan, baka tinae lang ng ibon at tumubo. Medyo marami-rami din. Kunin ko na to guys. Yan guys, ito tignan nyo yung pinagkainan ng ibon. Putol. Kinain ng ibon yan mga guys. Ito nakuha natin. Konti lang guys. Ito pinagbabayan din ng kambing. So yun guys, nandito na rin lang tayo. Titignan na natin yung pagpapakatan natin ng ng pamingwit na may igat. Tignan natin kung pwede na siyang pwede ng kainan. Doon sa banda baba guys, doon sa banda baba. Ito lang madamo, mahamog. Kung malalim pa hindi pa pwede. Tignan natin kung pwede ng ng pamingwit. Tapain natin.
Bali pinagpapastulan nila ng kalabaw dito guys. Ilang kalabaw? Dito na ako sa gilid ng bundok dumaan guys. Tapos mamaya pag uwi natin doon na tayo sa tabi ng ilog. Dito kasi guys bihirang makahuli ng igat. Bihirang may makahuli ng igat. Medyo kakonti pa lang kasi ang igat dito sa amin. Hindi tulad dun sa ibang lugar. Pero dito guys sa bandang dito sa pupuntahan natin, may mga nahuli na silang igat dito. Hindi ko lang alam kung meron pa. Pero subukan ko ang ng tamain. Bali kanon din ang pagkuha nila guys, kaming waiting. Dito rin pala sa bandang ito guys, ginagawa nilang kuhan. Ayan yung pasto ba ng mga kambing. Ito mga kambing na to guys, nakawala na tong mga yan. Kumakain sila. Bali hindi sila nakakatawid kasi guys na palibutan ng kuhan ng tubig tsaka yung bundok, hindi sila makakyat dyan sa kambing yan. So guys, ito yung kalabaw namin guys. Okay. Okay. Yan guys, ayun yung pag-anoan natin, pero malakas pang tubig. Dami ng mga gabi dito. Hindi pa pwede guys, masyadong malakas pang tubig nitong ilog. Dito sila nakakuha guys, 9.5 kilos yung nakahuli nila dito. Bali yung kuya ko din lang guys ang nakahuli nun, 9.5. Nun guys nag-ano din ako dito ng pamingwit, pero yung kawil hindi ko nakuha agad. Yung kawil is nakakuha na straight. Yung malaking kawil, yung sima tawag na. Pero doon sa bandang baba doon, ayun, hindi pa pwede, sobrang lakas pa ng tubig. Pero pwede siguro dito guys. Pwede siguro dito, pero mga lang, dalawang kawil lang ang pwede, anim yung i-ano natin. Doon sa baba sana kasi masyado malakas pa kung makit ng ilog. Dito pwede, pero dalawang kawil lang. Bali doon sila nakakuha yung isa noon, kuya ko din. Dito pwede dalawa hanggang dyan at maano yung tubig, hindi masyadong malakas yung agos. Doon sa bandang baba, doon sa mga bato na yon, wala na, malakas na yung agos. So paanoin pa natin to hanggang kumaunti yung tubig. So guys, balik na tayo. Daming mga pan dito guys, yung taro, yung naulam yung kanya, yung ugat, ayun, yung ugat niya na malalaki, yung mga taro na to. Ulam din yan guys, yung kanya, yung ugat niya, sarap din yan. Ang guri dito. Tapos tong mga gabi dito, gabi dito.
Saan guys, dito tayo magdadaan na lang sa kwan, sa tabing ilog, mas malinis. Guys, dito na tayo dadaan. Sobrang lamig ng tubig. Itong mga kambing dito guys, tingnan mo. Nakawala lang sila. Ayun. Ne. So yun guys, ikot tayo dun sa may hanging bridge. Doon. Ganda mag-picnic dito guys. Sayang hindi pa tayo makapag ano ng kwan. Igat, sana ma-testing na natin yun. And guys, medyo lumalabas na yung araw. Ngayon lang, mula nung October yata yun. And guys, kung nakarating ka man dito, please subscribe and click the bell notification po. Pa-like na din. Tapos pa-comment na din guys kung may mga katanungan kayo, may gusto kayong sabihin. Alim. Etong tubig na to guys, kuan. Galing na dito, ibang pinanggalingan nito. Galing dito sa bandang kaliwa ko. Tapos yung malaking ilog na yun, galing doon sa kuan, sa mining. Kaya ngayon lumaki yung ilog. Siguradong nakargahan na naman ng ginto yung mga pinagkuhanan nila dati. Kung gusto nyo mapanood pala guys yung kuan, yung kung paano kumuha ng ginto dito sa amin, may upload na din akong ganun guys. Tignan na lang sa mga videos natin. Nga guys, nandito na ako ulit. So may pinagkuhanan natin ng sili. Bali tayo ilang ng kanyan guys, ng ibon. Naitae ng ibon tapos tumubo dito. Ang iisipin mo nga guys, paano tumubo yun doon? Sino naman sana magtatanim? Bali yung mga ibon guys, mukhang nakakain ng mga sili na itaing nila dyan. Ayan, tumubo. Hindi lang dyan meron guys, meron pa dun sa gitna ng kuwan, itong bundok na to. Meron pa mga tumutubo doon, pero masyadong malayo na yun guys. Pagka pumupunta kami doon, kumukuha kami doon. Tapos sila din na kumakain guys, yung mga bunga nun. Katulad nito guys, halos naubos na din. Konti lang yung nakuha natin, kinakain din nila. And guys, pauwi na ako. Hanggang dito na lang tong video na to. So ngayon guys, huwag kalimutan mag-subscribe and click the bell icon. Tapos like and comment na rin guys. And guys, ingat, God bless, Happy New Year.